Nahirapan ka ba mag-print ng back-to-back na flag? At nakailang gamit ka na ng bond paper at photo paper para lang tumama yung exact line nito na gusto mong masolusyonan? So don't worry, dahil for this tutorial ay tuturuan ko kayo kung paano mag-print ng back-to-back in a proper way. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-intro muna tayo. Paper Blink Colors. Hi mga kapapel, kamusta po kayo? I'm here again para magbahagi ng mga natututunan ko dito sa printing and hoping na suportahan niyo pa rin ako dito sa paggawa ko ng mga tutorial kahit na mga ilang months ako na napapatigil dahil may mga priority ako na dapat kong unahin. Dahil dito sa pag-YouTube ay may 6 months validity lang para ma-demonetize ang YouTube channel. Pero hindi ko yun hayaan dahil na-monetize ng aking channel at kailangan ko pa itong i-workout. Anyway, bago tayo mag-start sa ating tutorial ay kung matutulungan ka nitong YouTube tutorial ko ay huwag mo naman kalimutan na i-like itong video at i-subscribe mo na rin ang aking YouTube channel. And paki-click na rin ang notification bell sa baba para updated ka sa mga videos na i-upload ko. So, proceed na tayo sa ating tutorial. So, first, click natin tong Microsoft Office Word. Then, click Blank Document. I-set muna natin siya sa A4 size dahil ang size ng ating photo paper ay A4. So, click natin tong Layout, Size, then A4. Sa orientation, dapat naka-landscape siya. Saka tayo mag-insert ng flag. So, meron ako ditong downloaded na flag. So, click natin itong picture, this device. Then, itong flag. Click insert lang. Right-click natin itong picture. Wrap text. Behind text. Saka natin siya i-adjust sa taas. So, gamit tayo ng keyboard para hindi tayo mahirapan. Then, saka natin siya i-expand. I-adjust natin to pababa para lumaki siya ng kaunti. Okay na yan. Then, saka natin siya i-print, Ctrl-P, Epson ang gamit ko, itong printer properties, itong paper type ay dapat Epson matte, then quality, standard lang, then click OK, then pages 1, then click print. Ang gamit ko nga palang photo paper ay double-sided photo paper na matte na 160 GSM. Yasen siya. So, wag muna natin to gagalawin dahil may babaguhin pa tayo sa settings sa Word. So, after natin ma-print yung isang side ng flag, ay yung likod naman ang ating ipiprint. Click lang natin tong picture, then click graphics format, click natin tong rotate, then click flip vertical. So, hindi ko na lang ipapakita yung pag-click ko ng flip vertical for safety purposes. Basta, i-click lang natin yung flip vertical, saka natin siya ibababa. Gumamit tayo ng keyboard para ibaba. Ibaba lang natin. Then yan, okay na. Print na natin siya. Ctrl-P, Epson, Printer Properties, okay na. Then click Print. So, balik tarin lang natin itong flag ng ganito.
Then, saka natin siya ilalagay sa printer. At kukonek ko lang siya sa laptop para mag-print. So, tingnan natin kung tama yung back-to-back niya. So, tingnan natin. So, yan. Tamang-tama na yung kanyang color. And yung spacing dito sa gilid. Tingnan natin. Ganyan lang po yung pag-print ng back-to-back. Sana nasundan nyo yung step-by-step procedure. And yun lang. Hoping na natulungan kayo ng tutorial ko ngayon. At muli, kung nagustuhan mo ito, please like, subscribe, and click the bell button below. May nag-comment sa aking video na gumawa raw ako ng ID picture, change formal attire. So abangan dahil sa next upload ko ay ito naman ang ituturo ko. So maraming salamat nga pala kay Miss Rosalie Tiokson sa pag-comment nito. At comment lang po yung iba sa baba kung may suggestion, recommendation, or question man kayo. Kung gusto nyo magpa-shoutout, ay magawa ko yan sa abot ng aking makakaya. So, yun lang. Lagi lang nating tatandaan. Keep learning, keep growing. Lahat ay napapag-aralan at lalago din tayo balang araw. So, thank you for watching. Bye-bye! Pero bago tayo magpatuloy ay mag-intro muna tayo. Uy, huwag ka dito! Diyan ka lang doon. Tulog ka lang. Anyways, kung matutulungan ka ng... At muli, kung nagustuhan mo itong... Hoping na... So maraming salamat nga pala kay at comment lang po yung and comment lang po kayo sa mga